Magandang araw sa inyo mga paps. Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano mag-reset ng ECU or check engine ng Yamaha Gravis. So ngayon pupunta muna ako sa sa error code niya or fault code. So titignan ko kung ano yung mga error code na lumalabas sa kanya. Titignan ko na rito kung ano yung mga error na lumalabas. Maganda sana kung kada 1 year pinapareset niya yung ECU kasi minsan hindi nababasa ng check engine yung mga error. Katulad nito, wala siyang check engine pero meron siyang mga fault code na nasa loob ng ECU. Ngayon, i-delete ko na yan. Punta ako sa clear fault code at i-reset ko na siya. So, ayan, i-click ko lang pang yes. Ayan, clear code na siya. So, ayun na nga mga paps, tapos na natin siyang i-reset. So, pupunta naman tayo sa ating parameter. So, check natin kung okay yung mga parameter niya. So, ayun na nga, pupunta na tayo rito sa OBD parameter engine. So, ayan na, pupunta tayo sa engine parameter. So, ito-check natin kung ano yung mga sensor na hindi na gumagana. So, ito na nga yung ating parameter, lumabas na. So, check upin natin kung ano yung mga sensor na hindi na gumagana rito. So, okay naman siya lahat. Voltage regulator, engine speed, yung idle speed niya medyo mataas. Kaya i-correct natin siya mamaya. So, ayun na. Check natin yung mga parameter. So, okay naman siya. Wala namang problema sa mga sensor. Pa-like and share naman po ng video ito kung nagustuhan nyo po yung video na ginawa ko at shinare ko po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong panonood at God bless at keep safe po sa inyo lahat. Maraming salamat po.